Datapwat sa mga naunang pag-aaral ay sinasabing na isulat ito ni Lucente noong 1924. Muli itong isinulat at inilakip sa drama na kinantahang Mga Retrato ng Akong Bugto, na sinulat rin ni Lucente noong 1952. Unang naitama nito sa Tacloban City noong 1949 at ngayon, ibabahagi namin sa inyo ang excerpt ng dramang kinantahang ito. Okay nga aga, Senyor Owens. Uy, hindi ka na nga yan. Kumusta man dito panagtugan at tinanong kong to? Sige man ang progreso. Nato mga butingan sa kalsada, di na pala isdahan na. Man, magkaruroyak pagitan kung nandadatlagan ito mga auto kay nagwag ba ako bagan mga pakila. No hay que hablar de cosas especies. Kung pa hinuli ka, kailangan ka susurado. No pwede, sir. No pwede, sir. Di na ako matugot nga lalaki pagdurungan ng babae. Ano ito? Talo ko ano ito? No pwede, sir. Very good, my himo. No pwede, sir. Dito may himo kay Waray Joy ka. Tinagtunan ko yung Joy ka, Senyor Wes. Ano yung opinion, senyor? Opinyonin ano? Pinag-studio ako sa Cebu. Lloyd ka, kay buti na lang ang nagpagpadik. And bisa na natural, filosofiya natural, di rin ito may himo. Awaran yung opinion, Senyor Wes. Pero porbida di siya ng kabalos. Iunong inalutong imo ginayakan. Ano nga pinakamatali mo? Eh wala na mag-aso yung tubay. Ano ka? Pugibino? Umubaga ka ng listagay. Derek. Talo ka. Derek, ang liwan. Kalau Villa de los Galo, ano yung mga raw ang lakton? Ito sa bagay hilipod din na nga yung mga raw. Well, laktura ba si Derek na mag-iya? Ang amin yung istorya. At tuwan bata pa ako, hindi rin mo manakot talagas. Anak ko nasawa, sus. Ano yung mga malos na si Oprah? Ginsuntok ka? Imbarbag ka? Wala yun, pero dahil ang may pagpanyakan kung hindi rin tinatawag sa tiyan bakya. Ka-all-road ko, dinalog, labi na kung dinalulot mga kaigo. Marap na, kaya mga buyayaw, karibuon, hinura-ura. Eh, inis ka na mo. Una, kung ano ko no, malakat ko no ako. Ka, eh matulog mo na malakad ka. Bibisikita ako. Diborsyo! Diborsyo! Wala ibang remedyo! Diborsyo! Senyor Luis, bulig ako, mapakain ako. Patigay na lang ikaw. Suksok ka bola ko eh, kay masumaya ni isahin mo. Mananap adi ng lalaki. Santa Barbara Bundita, tabagi ako. San Miguel, Espadaha. Ang mga Amerikano may lugar. Diborsyo, Senyor Wes. Wala ibang katuhayan ang problema kung dili ang diborsyo. Kay mananap na yan makakailog. Hindi na huga ako nito ng mananap. Ayam na ako yan. At tunganin kay imo ang ginahadkan. Ay, Stellan. Ito nga sumayan. May ayaw sumayan? Ito nga bana ko nga kulaos. Kulaos? Gari kang pinasal? Doble pa! Kay obis ko nagkasal hamon. Nga, sulay mo nakakasal. Kay gintagan ako yung usa karon yung hindukad. Baga kinagkukugusin mga bunakan. Ano nga, may isinabay din niya ako nila mga belo. Mo kay pinipag ako sa mananap. Kapos na ni Makoy. Hoy, buwaong ka! Ay! Haling! Ngayon din nga bugso. Natako ba ha? Nalo pa ngayon. Walang din nga talaga ka ba? So nagbulaw. Nagbulaw yung kita. Ay, daw pag tumuwing, Australian cow. Ano yung tinutay na ikaw? Australian cow, at cow mabalik yung akat ng merkado. Senyor Luis, sukat ka maburo ka tining babae. Baboy! Waray alok kalabaw! Ang ikaw yung Australian cow! Ikaw, dito ko din yung galo. Ipapasok ko ng poultry. Naparayo. Ata, naman daw. Kalika mo. Kalika mo maluwa. Mga tigurang na kamo. Ito nang ibinabuhat hindi na usgado. Dili ang ay kanigigan. Maarang ako, lumaya lang ang pool. Kundi, patakatutuyo lang kamo. Kung iniilog ko niyo maginiawan, tungod kaya kung kuman kalinaw. Panguli ka mo. Paano sa nagutan, basta magmalipan yung pag-asawa. Diri may himo, Senyor Wes, kay walay na ko gana pagtama kan balita sa akong balay. Haro nga, may kapulo. Gidlanan ako, hindi niya sarot sa kay karuyang pag ganit akong ligo. Tas mamay, ginabot ako kan gagawin dalagan ng dalagan. Divorce it akong karuyang, lain ito ka sentensya, diri ako.
Ako man kaya pa yung takot karuyan. Di na din ako pagkikasawi na ako ganit. Tungkol kay may usap mga pituon nga nag-iingkat na langit. Divorce sa Senyor Wes. Kinit na kayo din ka maabog-bog. Hindi nga rabdaron. Pagmurumot ka mga anay. Divorce! Divorce sa Senyor Wes! Ninong, ninong! Panabihin, high to police siya. Aber, hindi kumakas. Ata, ngunit man nga ako pagbabahilod kay baman ang gutak na tadyaw, imugin baligya ay impaghimertido. Dili ka pa nakikibahin na imo. Ibuwan na nito ka talaga pansin nga kung binugan. Itom naman nga ni. Pati ang mga taburite nga, tutulo na ng til-til. Imo nagiyap. Pati ang patilunan natin ka ng salmon. Imo nagiyap. Diborsyo! Divorce, Senyor Wes!